My recipe for today guys, magluluto tayo ng bami. Isa muna natin yung pork liver at saka yung garlic hanggang magiging brown siya guys. At saka igisa natin yung carrots para naman hindi siya mag-overcook. Mix well lang natin hanggang maluto siya at haluan natin siya ng onions. Yan, nakamix na siya. At haluan natin siya ng another pork na niluto ko kanina. Haluan natin ng asin, tsaka yung ground black pepper to taste, at yung soy sauce. Mix natin ng mabuti. At pork cubes. Mag-add ng flavor ito guys. Ayan, at haluan natin ng 4 cups of water. Takpan natin hanggang mag-boil siya at ihalo natin yung sutangho na nakababad kanina. Mix well lang natin siya hanggang maluto. So, ayan na. Takpan natin ulit. At ihalo na naman natin yung pancit canton. Mix lang natin ng mabuti. Ayan. Malapit na siya maluto, guys. So, ayan. Luto na siya, guys. Ready to serve. And enjoy. Ang sarap-sarap niya, guys. Don't forget to share and like. Thank you so much. Bye.